Hi guys! Welcome back sa aking channel! Hello mga Indayshis dyan. Ay, kamusta muna kayong lahat dyan? Okay ba kayo? So, kasama ko yung aking daughter. Hi ka muna sa vlog. Ayan. And kasama ko din yung aking anak na lalaki. Hi ka muna sa vlog. Para sa video natin today, kasama din natin ang aking bunso. Ayan. Kumusta naman kayong lahat dyan? Welcome back ulit. Guys, sinabi ko, welcome back sa aking channel. So, para sa ating video for today is mag-mini haul ako. Ayan. So, para sa inyong kaalaman ng aking brother, yung sumunod sa akin, galing sila ng family niya, nagpunta sila sa Japan. And for 5 days sila doon, na-approve kasi yung kanilang tourist visa. Okay, so syempre, pag galing sa ibang bansa, ano ang dala? Mga pasalubong from Japan. Okay, so, huwag na nating patagalin. Ang unang padala is, syempre, ayan, ang very popular na cup noodles. Ayan. So, Nissin cup noodles, 4 siya. Ayan. So, may original, may spicy, and itong isa, hindi ko alam kung anong flavor nito. Siguro, pero sabi seafood eh. So, hindi natin alam kung anong lasa niya. So, 4 siya para sa aming 3. Then, ang pinadala pa niya is ito. Yung, siguro salted to. Actually, hindi ko mabasa kasi Japanese eh. Yan eh, oh. So, salted siya na, ano yung anak nasa loob? Parang ano, hindi Parang cheese? Sa noodles. Biscuit siya. Teka, subukan natin. So, okay. Tikman natin. O, sige, tikman natin. Isa lang. So, ibig sabihin, lahat ng aming bubuksan is titikman namin. Okay? Hindi yun. Ano ba to? Haul ba to o mukbang? Ayan. Mukbang. Ito ka sa camera. Ano, laglag. Ang ano lasa niya? Ang lasa niya is para siyang biscuit, manamis-namis na maalat. Yun ang lasa niya. Oh, yun. Yung nori. Nori ba yun? Hindi, meron pa yung tinataktak sa Yung pinapadala din nila. Okay. Harap siya, guys. So, ito yun. And then, next is ito. Biscuit din siya. So, ang gagawin natin is titikman din natin. Tikman natin ang biscuit ng Japan. Pero isa lang. Ay, 2 pala. So, sa isang pack na ganito, 2 yung nasa loob. Sige, tikman natin. Mini haul and mukbang. Teka, wait lang. Oh, ayan. Manamis-namis din siya na maalat-alat. Lasang, parang chicharon. Parang bibigwa mo kami. Masarap siya. Kawa eh. Diba? Parang chicharon. Doon ang lasa. Yan. So, eto yun. And then, what else? Uwi ako. Agad. And then, ano pa? Ito. Ito chocolate na to. Na chocolate ng Japan. Titikman din? Hindi na. Huwag natin tikman. Ito lang. Kasi syempre, hindi natin alam. Chocolate. Pretzels. Walang flavor. Butter. Butter Pretzels na butter. Ayan. Ito. Tapos, chocolate din to. So, may biscuit sa loob. Hindi. Biscuit na Okay. coated. Biscuit siya na coated ng chocolate. And then, ano pa? Ito ang ano na to, authentic na chocolate ng Japan. Ayan. Yung lotte. Black chocolate. Lotte ito. Lotte ito tawag. Ilang percent siya? 10. Extra cacao.
Ayoko nung sobrang ako. Oo, yan ang pinadala sa atin. Sinasaw-saw-saw. Okay, so, meron siyang dalawa, yung black chocolate, and meron din siyang milk chocolate. Ayan, so, eto, ano to? Panayin niyo na to kanina, di ba? Yung ano siya, Lumpia. parang siyang yung lumpia di ba cheese siya? Pero ito parang Chocolate. classic lang lang. Chocolate. Yung tagpipiso. Oo, yung nabibiling tagpipiso sa tindahan. Pero, ito, chocolate coated. Ayan, hindi And- ko alam yung titikman natin dahil. Ah, hindi. Eh, nakikita naman dito eh. Ayan, no? Sabi dito, creamy chocolate cream biscuit. Pati siya nakikigulo eh, di ba? Titikman natin yan. Hindi na muna, okay? So, kailangan, syempre, pag may mga important na ganito, kailangan tinitipid. Huwag basta-basta kinakain. Yes. Okay, so, ayan. And what else? Else what? So, ito. Hoodie jacket na to is para sa kanya. Ayan, kasi favorite niya at nagko-collect siya ng mga hoodie jacket. Ayan, so, ito binili nila sa Uniqlo. Ayan, Uniqlo guys. Ayan, lahat ng apparel. And then, ito din. Ako naman, nagko-collect ako ng Mickey Mouse. Ayan, Mickey Mouse. And, pinadalahan din niya ako ng pasalubong is Mickey Mouse na t-shirt from Uniqlo also. Yan, guys. Uniqlo, Mickey Mouse. Yan. Ano pa? Etong shoes. Ang ganda nitong shoes na to. Sobra, hindi siya mabigat. Pero ang ganda niya. Kulay white. Yan, no. Ito naman para sa anak kong lalaki. Sa panganay. Kulay white siya. Anong size ito, be? Size 9. And then, it is also from Uniqlo. Yan. Okay. So, ano pa? At saka ito, sa kapatid kong isa, binigay nila sa akin. Mickey Mouse. Kasi nga nagko-collect ako ng Mickey Mouse na mga items. Yan. Okay. So, yun lang. Yun lang yung pasalubong from Japan. And yun lang yung mga tinikman namin na biscuit. Masarap siya. Ayun, so gaya dun sa mga reviews ko ng mga vlog regarding sa mga haul, this vlog is not for bragging or nagmamayabang. Sabi ko nga, we are just thankful na meron kaming mga relatives na nasa abroad and nakakarating sa abroad. Ayan, soon makakarating din kami dyan, okay? In God's time, kung kalooban ng Panginoon na makaalis kami or makapag-travel kami, paisip ko, hantayin natin yan. Ayun, so yun nga, sobrang thankful lang kami kasi talagang sobrang mahal na mahal nila kami at hindi nila kami nakakalimutan na pasalubungan every time na nagta-travel sila or umaalis sila ng bansa. Yun yung mga authentic products from Japan. Ayan, chocolates, mga biscuits, yung mga seafood, okay, and then yung mga garments, ayan. So, anong masasabi mo na? Anong masasabi mo sa mga viewers ng aking channel? Ikaw? Anak, anong masasabi mo? Oh no. Aray! Ayan. Yun lang yung kabuuan ng video na ito. Sana nag-enjoy kayo. Sana nagustuhan ninyo. Nagustuhan nyo ba? Sana nagustuhan nyo guys yung ating video for today. So, pasensya na kayo pagka matagal yung gap ng pag-vlog ko kasi nga masyadong marami akong ginagawa and syempre marami akong pinaprioritize aside from vlogging. Pero, don't worry. Magkakaroon at magkakaroon pa rin ng video. Hindi na tayo mazizero. Kung nagustuhan ninyo at nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayong araw na ito, just give it a thumbs up. Yan, thumbs up. And or like, share, and subscribe. So don't forget, yun ang pinakamahalaga. Subscribe kayo sa aking channel and hit nyo lang yung notification bell. Okay, so stay tuned kayo guys sa mga videos, yung mga upcoming videos na gagawin ko pa.
So, maraming salamat. Goodbye na. Goodbye na, guys. Oo. So, lagi ko sinasabi, take care. God bless. Ayan. See you. See you, guys. Sige. See you on my next vlog. Bye. Bye na kayo. Bye. Bye, guys.